kong matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Meg's Secret File. Si Meg na isang OFW. Nakipagsapalaran abroad para guminhawa ang buhay. Mabago ang takbo ng buhay. Guminhawa ang buhay. Mawala na sana ang hirap ng buhay. Kaya lang, nung dumating sa abroad, meron din palang hirap sa buhay na kailangang harapin. Eto na nga yung pagtitiis, pag-aantay, pagsasakripisyo, yung mag-isa ka lang sa banyagang bansa, at ang matindi rito ay ang pagkalumbay, lalong-lalo na kapag merong minamahal na binawian na ng buhay. And in our Secret File sender's case, ito nga po ang kanyang nanay. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Chris Moraga. Hi DJ Rocky! Hello! Good afternoon guys! Para sa ating letter sender of the day, alam mo mahirap talaga maging OFW. Dahil yung pagsubok na pagdadaanan. Pero ang mahalaga dyan, meron kang purpose kung bakit ka nag-abroad. Dahil yun ay gusto mong mapabuti ang buhay ng iyong pamilya, lalo na ng iyong anak. Kaya naniniwala ako na yung mga kagaya mo ay dapat tularan na hindi sumuko, lumalaban para mapaganda ang buhay ng mga minamahal. So para sa'yo, good luck sa'yo, at sana yumaman ka na at dumating din yung break mo para maging maganda ang kinabukasan ng iyong anak. Good luck sa'yo. And to DJ Rocky, more power. God bless. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Wag na wag sumuko sa buhay. Ito naman ang sabi ni Adrian Baldemoro. Payo ko lang ay maghanap ng support system sa ibang bansa. Hindi enough ang technology to bridge the gap. Hanap lang tulad ng prayer meeting, etc. Kaso, controversial yan, based sa sender kahapon. Yan po ay sabi ni Adrian Baldemoro. Sa totoo lang, napakahirap din talaga na maghanap o makatagpo ng mga totoong kaibigan sa ibang bansa o sa isang banyagang bansa. Kasi, una sa lahat, hindi pa naman ganun katagal ang inyong pinagsamahan para may matukoy ka doon na dapat mong pagkatiwalaan 100%. Madalas pa nga, yung mga akala mo na kaibigan mo sa ibang bansa, yun pa pala ang tatraydor sa iyo. And yes, I also believe na kailangan ng support system kapag nagtrabaho ka sa ibang bansa. Pero you have to also be wise o maging matalino sa pagpili ng taong pagsasabihan ng iyong mga problema sa buhay. May iba gagamitin ito on their advantage
para makuha nila kung ano yung gusto nilang mangyari. So, it's okay to be welcoming sa mga tao, but at the same time, you have to decipher whether or not a person should really enter your life. And you have to decipher whether or not this person can be trusted 100%. Okay? Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Ang hirap maging OFW. Nagiging last resort ang pagtatrabaho sa ibang bansa. Malalayo sa mga mahal sa buhay. Homesick ka pa. Tapos hindi pa magiging mabuti ang amo. Pero laban lang sa buhay. Kung ano man ang mga pagsubok na pinagdaanan mo, matuto tayo rito at tuloy lang sa buhay. From Darwin Russell. Ito naman ang sabi ni Red. Hi Mig! Alam kong walang sasapat na salita para i-describe yung klase ng dilubyong hinarap mo habang nasa Saudi ka. Isa kang inspirasyon, isa kang matatag na tao. Ibinibigay ko ang pinakamataas na pagpupugay para sa mga katulad mong nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Alang-alang sa pamilya. Ipananalangin kong lumaking mabuting tao ang anak mo. May awa ang Diyos. Babalik sa pamilya mo ang samot-saring biyaya. Pagdating ng takdang panahon. 10 pa sa lahat ng sakripisyo mo. Manatiling nagtitiwala sa Panginoon, Mig. Shoutout po sa Team Rocketeers. Thank you so much, DJ Rocky from Red. Maraming salamat, Red. Actually, gusto kong hugutin yung sinabi dito ni Red. May awa ang Diyos. Babalik sa pamilya mo ang samot-saring biyaya pagdating ng panahon. Sabi nga, kung ano ang itinanim, yun din ang iyong aanihin. Maniwala ka doon sa delayed gratification. Alam mo yun? Or alam nyo ba yun? Narinig nyo na ba yun? Yung tipong naghihirap ka ngayon para malasap mo ang sarap ng buhay in the future and in the long run. That is delayed gratification. May iba kasi ang pinipili nila, sarap now, hirap in the long run. Anyway, eto naman sabi ni Tatay Ferong. Ramdam ko si Mig. Mahirap talaga kapag nasa ibang bansa ka. I remember my first year here in Australia back in 2015. Nafe-feel ko na homesick ako palagi. Ang daming adjustment lalo na sa trabaho and culture. Then 2020, sunod na namatay ang lola ko na nagpalaki sa akin, and then after 3 months, sumunod naman ang uncle ko na sobrang close ko. Sabayan pa ng mga iba't ibang pressure sa work at yung mataas na expectation ng mga taong umaasa sa'yo. Sobrang hirap talaga dito sa abroad. Mararanasan mo lahat ng hirap physically and emotionally. Kaya kay letter sender, laban lang, at kung hindi mo na kaya, pagod ka na, huminto ka muna saglit, iluhod mo ang iyong mga tuhod at ipikit mo ang iyong mga mata. Taimtim kang manalangin. God bless you, Mig, and your family, and to all OFW sa buong mundo. Saludo po ako. Mabuhay tayo. Thank you, DJ Rocky, watching here in Blacktown, New South Wales. Uy, thank you so much, Tatay Fedong. Mabuhay kayong lahat ng mga OFW. Ito pa sabi ni Mayumi. Yung idea kasi ng working abroad ay para magkaroon ng limpak-limpak na salapi o abroad equals to sagot sa kahirapan. But the reality is, yung kaharapin kapag nandun ka na, yung hindi tayo handa o handa man pero hindi sapat yung baon nating tapang ng isip at kalooban. Mahirap mang ibang bansa kasi una, malayo ka sa pamilya, pangalawa, wala kang kakilala ron, pangatlo, walang mag-aasikaso sa'yo kapag may sakit ka, pang-apat, hindi ka basta-basta makakauwi kahit may emergency sa family mo. Kaya the moment na umalis ka, marami kang willing i-sacrifice kasama dyan ang sarili mong kaligayahan. Kaya yung iba kahit sobrang hirap, kinakaya nila para sa pamilya na umaasa
lalo na para sa anak. At sana, sender, yung emotional connection mo sa anak mo ay lalo mo pang pagtibayin. Saludo ako sa iyo, Meg, dahil nalagpasan mo ang isang malungkot na bahagi sa buhay mo. At saludo ako sa lahat ng OFW na siyang bagong bayani ng ating bayan. Laban lang from My Yumi. Actually, yung idea kasi natin that working abroad will give us a lot of money, well, sa ibang aspeto, sa ibang kumpanya, depende sa trabaho, depende sa lugar. Pero kung tutuusin lang, may hirap din pinagdadaanan talaga yung mga OFW natin. Kumbaga minsan makikita mo sa social media na, uy, nakaluwag-luwag na tong mga to ah. Uy, naka-LV na bag. Uy, naka-Chanel na. Uy, nag-grocery. Di ba makikita mo sa story, kumakain sa iba't ibang restaurants, nag-New Year sa ganito, nag-Christmas sa ganito. Makikita mo na parang, uy, ang ganda-ganda na ng buhay ng mga taong to, nitong kabayan natin na to. Pero behind those pictures, behind those stories, behind those videos, ay yung mga sakripisyo, the little moments or the big moments na hindi nila pinipiling i-post sa social media because ayaw nila nakaawaan nyo sila. Because gusto lang nila happy vibes. Yun lang yung tanging paraan nila para makahinga-hinga sa buhay na napakahirap sa ibang bansa. Siguro pang-unawa, yun din ang kailangan ng mga taong nasa Pilipinas. And legit yung sinabi ni Mayumi na kapag ng ibang bansa ka, kailangan handa ka sa lahat ng pagsubok sa buhay. Dahil kahit gustuhin mo mang umuwi kapag may emergency, if your employer doesn't want you to do so, then wala kang magagawa. Anyway, eto naman po ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Para sa sender natin, isa rin akong OFW for 25 years. Naging masaya ako dito kasi sa company na pinagtatrabahuhan ko. Pero marami na rin akong na-miss na events sa Pinas gaya ng mga pinaka-importanteng kaganapan sa buhay ng mga mahal ko sa buhay. Katulad nung kasal ng nag-iisa kong anak, hindi ako nakauwi. Pero gaya ng palagi naming sinasabi, kapag pumirma ka ng kontrata, kasama na lahat ng ito. Especially mag-DH sa bahay. Mahirap kaya kung mag-Saudi ka, maraming option. Ngayon may mga babae na sa mall na nag-work dito at fast food chain. Kaya hanggat maaari, wag na kayo sa bahay. Pilitin nyo na lang yon. Maraming salamat po. Actually, hindi ko mag-gets yung part na yon. Yung hanggat maaari, wag na kayo sa bahay. Wag na kayo mag-DH. Yun ba yung gustong sabihin ni Angel Alan Avanzado? Wag na mag-DH kasi pwede naman kayong pumili ng trabaho na nasa mall kayo. Kasi kapag DH yung pinasukan yung trabaho, hindi kayo basta-basta makakauwi ng Pinas. Tama ba ako? Yun ba yung pagkakaintindi ko? O yun ba yung pagbibigay ng mensahe ni Angel Alan Avanzado? Okay, kunwari may kausap ako pero wala. Charot with darot. Anyway, eto pa sabi ni Kathleen De Jesus. Hello po, DJ Rocky. Ang sakit po mawala ng nanay tapos sinabayan pa ng kalamidad. Pero kailangan pong magtrabaho po sa ibang bansa para may ibang gusto sa family. Yun lang po. Thank you so much, Kathleen De Jesus. At ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Hi kay Marvin Mark Bautista. Happy birthday daw kay Ma'am Roxy Galpito, Ma'am SJ Relucio para sa February celebrants ng AFPM by Accounting Family. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pakikinig dito sa Love Radio. Hindi ko na-play yung VM ninyo. Ang dami pa po kasing nag-comment. No? Maraming na-touch sa ating secret file for this afternoon. And I'm very sure one of you guys, I mean, yung isa sa mga nakikinig ngayon or malamang sa malamang, yung ikaw mismo na nakikinig ngayon, meron kang kakilala, kamag-anak, minamahal sa buhay na nasa abroad. Na alam naman nating hindi madali para sa kanila yung pinagdaraanan nila sa ibang bansa.
Na kung po pwede nga lang na magstay dito sa Pilipinas, kung malaki lang sana yung sinasahod, kung kaya lang tumbasan nung sahod natin, yung pwedeng kitain sa ibang bansa, bakit pa tayo aalis, diba? Kaya lang naman umalis yung ibang mga tao kasi feeling nila mas maraming oportunidad doon, mas malaki yung maiipon, mas malaki yung sahod. Well, in fact, may iba, no? May iba na hindi talaga nagtutugma. Kumbaga, yung idea natin of going abroad, iba doon sa katotohanan. Kung tutuusin, konti lang yung diferensya, tig 1,000, 500, may ganun. So, hindi guaranteed na porke nag-abroad ka, ibig sabihin limpak-limpak na salapi na yung meron ka o maiipon mo. Depende pa rin yan sa tao. And, yes, kahit na sabihin natin kumikita ka ng pera, kahit na marami ka naiipon abroad, kahit na nagtitiis ka doon, kahit na nagsasakripisyo ka doon, hindi ka pa rin absuelto doon sa katotohanan na meron kang mga naiiwang minamahal sa buhay sa Pilipinas. At ito yung mas malaking pagsubok na kailangang harapin ng isang OFW, yung mga nangyayari sa Pilipinas na wala sila, na hindi sila present. Katulad ng pagkawala ng minamahal. At ito nga po yung nangyari sa ating secret file sender. Nawalan po siya ng nanay habang siya ay nasa abroad. And napakahirap nung parte na yun para sa kanya dahil hindi man lang siya nakauwi. Hindi siya pinayagan ng mga amo niya na makauwi ng Pilipinas. And she has to deal with it. She had to deal with it rather. Dahil yun siguro yung nasa kontrata. So instead of heading back home, tinuloy na lang niya yung buhay kahit mahirap. Iyak na lang. So, saludo sa lahat ng mga kayang magtiis, magsakripisyo. Saludo po kami lahat sa inyo. Alam kong mahirap, pero katulad nga ng ating secret file sender, kinaya po niya. At alam kong kakayanin ng bawat isa ang lahat ng pagsubok sa buhay, basta kapit lang sa pagtitiwala at paniniwala na darating din ang magandang umaga sa mga buhay natin. Kapit lang sa Panginoon. Gawing inspirasyon ng mga minamahal sa buhay. Sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky. Hindi pala ako bathroom break, no? I gotta say, GTG as in Gotago. Susunod na po ang EDSA with Diego Bandido. Nakapiling po ninyo si DJ Rocky and you're listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!